Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Welcome sa aking channel mga kababayan. Halina at magnihongo tayo. Sa leksyong ito, ating tutukan ang dalawang prefix, ang o at go, na nilalagay sa harap ng mga nouns upang gawin silang honorific o keigo. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Sa nakaraang leksyon 97, nagbigay ako ng maikling introduction tungkol sa Japanese honorific at humble speech o ang tinatawag na keigo at kensongo. Ginagamit sila tuwing kausap natin na isang social superior kagaya ng teacher, professor, bisor natin sa trabaho o kaya bisita. Ginagamit ang keigo at kensongo tuwing kausap natin ay customer, tuwing nag-a-apply tayo ng trabaho, o tuwing gusto natin na magalang at finong-fino tayo pakinggan. May 4 na estratehiya upang makapagsalita ng honorific o keigo at humble speech o kensongo. Ang una ay ang pagkabit ng mga honorific prefix na o at saka go sa mga nouns na may kaugnayan sa ating kinakausap o sa taong pinag-uusapan na nire-respeto natin. Ang pangalawa ay pagko-conjugate sa mga verb sa kanilang keigo at kensongo version. Ang pangatlo ay ang paggamit ng mga special honorific at humble verbs. Kukonti lang ang mga ito, mga 15 lamang, at ito'y para sa mga napaka-common na verbs katulad ng pupunta, kakain, iinom, at iba pa. At ang pang-apat ay ang pagpapahayag ng action bilang pagbigay at pagtanggap ng action, na atin ang tinalakay sa leksyon 70. Sa leksyong ito, ating tatalakayin ang unang estratehiya at yung pangalawa at pangatlo sa mga susunod na leksyon. Ang general rule ay ginagamit ang prefix na o para sa mga nouns na binabasa sa Japanese way o kunyomi at ginagamit ang prefix na go para sa mga nouns na binabasa sa Chinese way o onyomi. Tandaan, ang salitang Hapon ay inimpluwensya ng malaki sa salitang Inchik. Ang mga nouns na kumukuha ng Chinese pronunciation ay kalimitan sinusulat gamit ang dalawang kanji na nagkakadikit. Pero may mga iilang exception sa regla na ito dahil yung mga Chinese nouns na yon ay siguro napakatagal na sa salitang Hapon na para na rin silang tunay na Japanese nouns. Kaya ginagamitan sila ng prefix o imbes na go. Sa mga susunod na mga slides, tingnan natin ang mahigit sa 90 sa pinaka-common na nouns at ang honorific prefix na kanilang dinadala. Ina-arrange natin sila sa alphabetical order ayon sa salitang Ingles. Ang apology o pagpapatawad ay owabi. Owabi. Ang pulutan o appetizer ay otsumami. Otsumami. Ang bathtub o pagliligo ay ofuro. Ito'y isang exception kasi ang furo ay Chinese pronunciation, dalawang kanjing magkadikit at Chinese pronunciation kinukuha. Pero ang prefix natin ay o, ofuro. Ang birthday o kaarawan ay otanjoubi. Isa rin itong exception, otanjoubi. Ang katawan ay okarada. Okarada. Ang bonus o diskwento ay omake. Omake. Ang tayong dalawa ay otagay. Otagay. Ang pagbabaw ay ojigi. Ito rin isang exception. Ojigi. Ang kotse ay okuruma. Okuruma. Ang pag-aalaga ng kapwa ay osewa. Ito rin isang exception, osewa. Ang pag-iingat ay gochūi. Gochūi. Ang sukli ay otsuri. Otsuri. Ang taong maboka o makwento ay oshaberi. Oshaberi. Ang chopsticks ay ohashi. Ohashi. Ang pambobola ay oseji. Ito rin isang exception. Oseji. Ang pagkukontak ay gorenraku. Gorenraku. Ang lutong kanin ay gohan. Gohan.
Ang kooperasyon ay gokyōryoku. Gokyōryoku. Ang customer ay okyaksama. Okyaksama. Ang potahe o luto ay oryori. Ito rin isang exception. Oryori. Ang doktor ay oisha-san. Ang isya ay Chinese pronunciation, samantalang ang sang ay Japanese. Kaya ito'y halo exception. Oisha-san. Ang itlog ay otamago. Otamago. Ang lakad, gamit o alalay ay otsukai. Otsukai. Ang paliwanag ay gosetsume. Gosetsume. Ang isda ay osakana. Osakana. Ang bulaklak ay ohana. Ohana. Ang mabait ay goshinsetsu. Goshinsetsu. Ang graduation ay gosotsugyo. Gosotsugyo. Ang paggiya ay goannai. Goannai. Ang pagsisikap o sakripisyo ay gokuro. Gokuro. Ang sombrero ay oboshi. Isa rin itong exception. Oboshi. Ang malusog ay ogenki. Isa itong exception. Ogenki. Ang alalay o katulong ay otetsudai. Otetsudai. Ang mainit na tubig ay oyu. Isa itong exception. Oyu. Ang pagpapakilala o introduction ay goshoukai. Goshoukai. Ang asawang lalaki ng ibang tao ay goshujin. Goshujin. Ang trabaho ay oshigoto. Oshigoto. Ang pagri-relax ay goyukkuri. Goyukkuri. Ang sulat ay otegami. Otegami. Ang anting-anting ay omamori. Omamori. Ang lunchbox ay obento. Isa itong exception. Obento. Ang kasal ay gokekkon. Gokekkon. Ang kumpletong kainan ay oshokuji. Isa rin itong exception. Oshokuji. Ang karne ay oniku. Isa rin itong exception. Oniku. Ang gamot o medisina ay okusuri. Okusuri. Ang pera ay okane. Okane. Ang halimaw ay obake. Obake. Ang iyong pangalan o pangalan ng ibang tao ay onamae. Onamae. Ang regalo ng mga Hapon sa bisperas ng bagong taon ay otoshidama. Otoshidama. Ang notisya ay oshirase. Oshirase. Ang opinyon ay goiken. Goiken. Ang mga magulang ay goryoshin. Goryoshin. Ang letrato ay oshashin. Isa rin itong exception. Oshashin. Ang plato ay osara. Osara. Ang pulis ay omawarisang. Omawarisang. Ang tanong ay goshitsumon. Goshitsumon. Ang sagot ay pwedeng ohenji, na isang exception, ohenji. Pero pwede ring gohenji. Gohenji. Ang report ay gohokoku. Gohokoku.
Ang pakiusap ay onegai, onegai. Ang bahay ng ibang tao ay osumai, osumai. Ang rice ball ay onigiri, onigiri. Ang rice wine o alak ay osake, osake. Ang sashimi ay osashimi, osashimi. Ang pangalawang serving ng kanin o ulam o taong kapalit ay okawari, okawari. Ang ulam ay okazu, okazu. Ang sukli ng kabaitan ay okaishi, okaishi. Ang pagsusori ay gomen, gomen. Ang pasalubong ay omiyage, omiyage. Ang tiyan ay onaka, onaka. Ang istorya ay ohanashi, ohanashi. Ang pag-aaral ay obenkyo. Isa itong exception, obenkyo. Ang sushi ay osushi. Exception din ito, osushi. Ang dulce o candy ay okashi. Isa itong exception, okashi. Ang tsaa ay ocha. Isa itong exception, ocha. Ang telepono ay odenwa. Isa itong exception, odenwa. Ang pasasalamat ay ore. Isa itong exception, ore. Ang pasasalamat pagkatapos kumain ay gochiso, gochiso. Ang katapusan o ending ng palabas katulad ng sine ay oshimai, oshimai. Ang pasasalamat sa giya ng ibang tao ay okage-sama, okage-sama. Ang oras o panahon ay ojikan. Isa itong exception, ojikan. Ang pagod ay otsukare, otsukare. Ang pagsasama ay goissyo, goissyo. Ang bigas ay okome, okome. Ang gulay ay oyasai. Isa itong exception, oyasai. Ang pagbibisita sa templo ay omairi, omairi. Ang pitaka ay osaifu. Isa rin itong exception, osaifu. Ang banyo ay otearay, otearay. Ang tubig inumin ay omizu, omizu. Ang salita ay okotoba, okotoba. Ang pag-alala ay goshinpai, goshinpai. Ang greeting na good job ay otsukare-sama, otsukare-sama. Ang bahay ng ibang tao ay otaku. Isa itong exception, otaku. Ang pagpapahinga o bakasyon ay oyasumi, oyasumi. Ang sarili ay gojibun, gojibun. Ang puwit ay oshiri, oshiri. At ang utot ay onara, onara. At dito natatapos ang ating listahan ng mga nouns kasama ang kanilang mga honorific prefix na o go. Salamat sa pagpapanood at kita ulit tayo sa susunod na leksyon na tungkol sa honorific at humble verb conjugation. Otsukare-sama deshita. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas.
So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!